Tingnan natin ba oh. Saan mang sulok kami nagbubuo, tuwing namelvi sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay na sa kakapit po yun. So may ganun silang product. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami pinuno, makapag-operate na ng normal. Kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Sabi mo dito sa video. LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang Contech Industrial Chemical Products. Yun, okay. Dapat trading na dyan. Magandang araw po. Dito po tayo sa Tangilig Street. So kung matatandaan nyo po yung last na nag-vlog tayo rito, may tumutulog dun sa roof deck. So ayan, susolusyonan po ni Contech Industrial Chemical Industries. Industrial. Ayan. So pakita ko na lang dyan sa, sa screen yung FB page nila kung gusto nyo i-contactin. So ayan, kontakin nyo lang po kung may mga problema po kayo gaya na ito. So kailangan natin ng waterproofing. So marami po silang mga product gaya ng skin coat, tsaka skin coat, stucco. Garon din sila. So yung ginamit natin dito na skin coat galing din po sa kanila, Contech. So ayan, yun ang pupunta natin dito. Yung sa may taas. Okay. Ano tayo si Danya? Yan, sarang kakain eh. Ha? Yan, sarang sa kalsada sa... Ano tinignan mo doon sa taas? Ang palaman dito eh, bandar mo na eh. Parang bandar mo na. Yun siya sabi ni Beaw. Doon sa may bandang ano no, wall tsaka ano no. Yung dugtungan ng palitada yun at saka ng roof deck. Doon siya dadaan. Kasi yung pag-ano niya, di ba? So yung tubig, doon dadaan, tapos kagapang na doon. Tingnan natin ba Lalo na naka-ano, still deck, kagapang niya. So dito siya tumutulong mga boss. Nasaan na yun? Yan, dito yung nagmo-moist. Parang doon sa ano no? Oo, diba? Doon sa gilid. Ano, meron pa rin no? Pero sa kisame wala naman. Wala naman. Sa gilid lang no? Sa gilid mo sa ano. Oo. Makakararo siya. Tingnan natin ba sa taas. So dito, cementitious yung ginamit nila rito. So ditong banda hindi nila naayos eh. Ito po yung bandar sa side po niya na ba? Dito yun. Dito siya. Dugtungan ng ano yan, palitada at saka itong slab. So ayun. Siguro. Register. Doon lang no. Dito. Ito. Possible kasi yan na ano, itong pinag-i-stem ng tubig.
industrial chemical. Breeding. Yan. So sa kanya rin po tayo kumukuha ng contact skin coat na pwede sa indoor tsaka outdoor. So kaya pang waterproofing na papalis natin. So saan dun ba yung ano dyan? Dito kasi yung tubig dito dumadaan. So yung possibility pag may stagnant water, pwedeng itong parting ito papasok yung tubig and then dadaan dun sa steel decking, tapos gagapang siya. Kasi yung steel decking di ba pahaba? So kung saan yung dulo niya, dun lang siya lalabas. So isang possible yan. Tapos yung mga in between ng ng palitada at saka ng slab, so pwedeng gumapang. Kapag steel decking kasi, ang nagiging problema, kung ma-pinpoint kung saan yung mismo dulo niya. Dahil steel nga yun, so gagapang siya dun sa dulo ng slab. So isa, tapos pangalawa yung dugtungan, and then pangatlo yung mga mga pasok dito baba dito. So isang factor din pag nag-waterproof mga post yung ganito, mga pinaka or possible din ang so ito kailangan makatawin mo dito kung meron yung Hindi pa nga na-finish yung mga... Oo. Ito rin kasi, pwede rin kasi itong pasukan ng tubig. Lalo na ang konkreto, pag nagkaroon na ng crack yan, papasok din sa loob. So, isa rin tinitignan din. Ito, isang factor. Saka yung mga ganun, sinatawag. Yung mga naka-open. So, yan ang mga possibilities. Hindi natin alam kung saan siya galing. Pero, doon siya tumatama. So, kung hindi siya tumatama, tapos nasapan daw dito, yung cutting nila dito. Dito daw yung dugtungan. ayun, Oo, yan daw yung dugtungan niya, yung cutting nila dito. Baka isa rin yan. Na post. Kaya pag mag-waterproofing din tayo, kailangan slope to drain talaga tayo. Yung mga ganitong factor, nakakasira rin kasi ng concrete to pag may tubig yung mismong slab. So pag nag-i-stay yung tubig, may possibility magkaroon ng leak. Hindi man ngayon, in few months, pwede siyang magkaroon. Yun, may mga stagnant water. Mga pasapakan niyo po kasi yung gagawin nila rito. So, siyempre kung gusto nyo kontakin si Contact, ilalagay ko na po din sa screen yung FB page nila. So, marami po silang chemicals na tinda para sa pool, skin coat, waterproofing, para sa heavy duty na tile. So, tingnan nyo na lang po dyan sa tile adhesive. So, tingnan nyo lang po dyan sa FB nila. So, ayan, magandang araw po. So, okay. Doon lang naman. Opo, yan na lang po yung kulang. Talagang roof deck lang. Oo. Kung may traffic dito na dito sila mag-i-stay. Wala, hindi ko lang alam kasi tingnan mo nakaabang na eh. Para Kasi pwede ko i-suggest yung EU na polyurethane talaga. Hindi na sila sa second ilang floor. Okay, so paano i-check nyo pa to? Ano ko na lang din. Gawa ko na lang din. Quotation. Okay lang ba? Sige. So bigay ko na lang yung FB niya. Okay. Let's go.
Tara na mga boss, punta naman tayo sa kabilang project. Ayan, bibili tayo ng kalabasa. 10 piso ang 1 kilo. Ayan, ang dami nila. Ang dami. Thank you. Oh, 10 pesos yung 1 kilo. Ito, bali 40 pesos na yan. Malaki. Bigyan natin ng ano yung sticker. Para ito ba? Ito na lang. Yung ano. Wow, kaligin na. Say hi! Tingnan ko nga yun. Ay, tingnan ko nga yun. Ayan o. Okay. Tara na. Tuwang-tuwang yung mga bata. Kalay na, nakakita ng artista. First time mo siguro nila makikita ng nag-vlog. Let's go. Okay. So dito naman tayo sa Malakampa project. So matatapos na po kami ngayon. Yan, so i-update po natin. Kasama natin si Bayaw pa rin, si Comtech. Yan, sa mga swimming pool meron din po siyang ano ba yun, pang maintenance, no? Tawag ba doon sa solution sa ano, sa mga tubig? Sa algae. Oo. Luma. Ayan, tingnan nyo lang po doon sa FB page niya. Oops. Ang pekas nilang pinamahindi dyan ha. Hali ah. Where's the text? Okay, so dito lang yung ventilation natin. Kaya lang kulang pa to. Kulang pa. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, tagta-tatlo dapat siya, malalagyan pa yung gitna nito. So, dito lang sa gilid yung ano. Bali, binarinan na lang po natin yan. Maganda naman yung pagkakabutas niya. Maganda naman yung linya niya kasi nagpitik po tayo dyan. Gumamit tayo ng pitik para maganda pa rin yung itsura niya pag titignan natin dito sa labas. Ayan. So, ayun, padadagdagan ko lang kasi kulang yung nilagay nila, hindi kami nagkaintindihan ni Paribal. Ang ganda na lang linya oh. Kung nakompleto sana hindi mas maganda pa rin. Oh. Yan natin ng ano yan, tagi isang butas sa gitna. Okay. Patay malaji ko ay sounds. Maka-copyright up. Oh, linis yung pirmi ah. Aglampaso ka to eh, ha? Oh. Aji sumiling salon. Ti lang ana ay kling kung kanana. Oh, pati tinay ti pampader. Ne. Ayusan. Ayan, tapos na po tayo rito sa loob. Bali, ano lang tayo rito, linis. Tapos ato punasan nyo mula ata, punasan mo lang eh. Malasin mo lang di nagkastan nyo. Ayan. Okay na. Okay na rin dito. Linis na lang, linis. Linis mga boss. Okay. Malpas yung ata damdamatoy? Malpas ka na damdamatoy? Malpas yung damdamatoy? Tingin mo parang kaya ba eh? Wan, tag-sublek to katoy. Malpas na eh. Wan. Wan. Na. Taji last part kung GNT vlog tayo. Wari mapalo mga kapain? Wan, i-overtime yun kan. Nainaklat taji ko ayon, overtime yun. Okay. Hanggang alas 5, kaya nata. Ha? Ah, sige, sige. Manok 15. Manok 15. Ano ka gagawa lang? Ito. Ito diba? Nansi, Bayaw. May mga conditioner siya para dyan sa mga ano,
sa swimming pool. May nilalagay siya sa mga chemical. So kung gusto nyong kontakin siya, ayan, meron din siyang chemical na para dyan, para hindi mag-algae, mga lumot-lumot, iwasan maglumot-lumot. Okay, dito tayo sa swimming pool. Ayan, si Bea, in-explain niya yung yung product niya. Pati sa mga tiles, kung wari may nalis na tiles doon sa loob ng pool at may tubig yan, pwede po nilang ikabit yung tiles gamit yung tile adhesive nila. Kahit may tubig, kakapit po yun. So may ganun silang product sa Contec. Mula sa simula, sa bawat So yun ang maganda doon sa product niya. May para sa pool conditioning, tapos tile adhesive, Contec. So tingnan nyo doon sa FB page ng Contec. Okay, so hindi pa sila tapos, baka mamayang hapon balik po tayo rito. So tapusin lang muna natin. So punta muna tayo sa kabilang project. Okay, yan ang mga boss, bumili rin tayo ng merienda. Merienda dito sa bahay, tapos yung kalabasa dito. $20 isa. Bahala ka manglukatitan. 20 lang ito isa. 10 piso ang 1 kilo, 2 kilo yan. 20 ka niyan? Oo, Mura naman. mura nga eh. Papa, sabi niya na. Start mamaya mga boss. Okay, so balik ulit po tayo rito. Nakawin na si Beaw. Kalasin ko na. So pinapatapos ko na to para makapag-operate na ng normal tong resort. Yan, so ano na lang to, yung mga butas lang isa sa ventilation yung gagawin dito. Ayun, nakikita nyo may butas na siya, tagtatatlo. Yan. Okay na. Okay lang kung nakikita dito sa camera. Dati kasi dito wala sa gitna, ngayon meron na sa gitna. So tatapusin na namin ito hanggang alas 6. Kaya na ito siguro para matapos na. So dito sa loob nakapaglinis na sila. Hindi pa yata nilagay yung ilaw. Ayan lang, hindi pa nilagay yung mga ilaw. Hindi pa nilagay yung mga ilaw, sayang. Buksan natin dito. Yun. Napakita natin yung mga ilaw niya. Ayan. Ayun. Kulang yung ilaw, hindi pa nilagay. Wala yung electrician. Yan. Dito. Dito. Mga boss. Okay na. Ang ganda na mga boss. Linis. Medyo madilim lang kasi hapon na tapos umuulan. Yan, okay na. Alright. So 1 year warranty. Pero sa tingin ko hindi lang 1 year ito. Pang matagalan na to. Nilagyan na natin kasi ng maraming butas yung ventilation dun yung spandrel. Okay, so picturean ko muna. Okay na mga boss, overtime po kami. Tapos na namin.
Tapos na. Ayos. May mga bura. Lapit natin yung camera. Okay. Ayos, pantay po yan, gandun. Maganda pa rin pagkakabutas niya. Alright. Gagabi na. Ligpit na tayo. Okay na. Ligpit na tayo mga boss. Tapos ang project sa Malacampa. Okay, dito na tayo sa bahay. Ayan, ginabi na tayo. At least natapos na isang project. Hi! Hi! Painting na. Nagpe-painting ikaw? Wow, very good naman. Ang galing ah. Where's your favorite vlogger? Ano sasabihin mo dito sa video? Mas Nagoya Vlog is the best vlogger. Dilitin the video now. What about si Kuya Yohan? Ay, si Kuya Yohan pa? Okay. Okay. Where's your favorite vlogger? Okay, magbabay na tayo. Bye-bye! Subscribe to Mac Labunelia Vlog and click on the video on the screen right now. Over here. Bye! Bye!